Ang kwento ay tungkol sa isang lalaking walang kabuluhan na naninirahan sa isang malaking lungsod tulad ng Tokyo, ngunit sa kanyang paglipat pabalik sa isang maliit na bayan, biniyayaan siya ng Diyos ng ilang layunin. Habang umaandar ito habang nagmamaneho ang kotse habang umuulan ng malakas, at tumitingin si Subasa sa labas ng bintana ng kotse, hinahangaan kung gaano kaganda ang hitsura ng niebe. Tinext siya ng papa niya na hindi niya siya masando. Mukhang may kukuha ng gatas. Sa palagay niya ay medyo maaga siyang dumating, kaya iniisip niya kung ano ang gagawin ngayon dahil tila matalim ang panahon. Pagkatapos ay hiniling ni Subasa sa driver na ihinto ang sasakyan dahil kailangan niyang bumaba dito. Tinanong ng driver kung okay lang ba siya kung bumaba siya rito, at sinabi niyang malapit lang ang lugar na pupuntahan niya, kaya hindi problema sa kanya. Inihinto ng driver ang sasakyan para sa kanya. Pagbaba niya, iniisip niya kung gaano kalawak ang lugar. Walang sasakyan at walang ingay, payapa lang talaga ang pakiramdam. Ito ay walang katulad sa Tokyo at habang siya ay malapit ng tamasahin ng sariwang hangin sa pamamagitan ng paglanghap ng lahat ng ito, ang kanyang ilong ay namumula at siya ay nataranta. Ang hangin ay nagyayelo sa kanyang mga baga at ngayon ay napagtanto niya kung gaano ito kalamag. Napagtanto ni Subasa na literal na napakalamig sa Hokkaido. Anyway, Pupunta siya sa kanyang tahanan, at patuloy na iniisip na isang pagkakamali ang lumipat sa Hokkaido sa oras na ito ng taon. Dahil nagyayelo ang kanyang puwet kaya hindi niya ito ginamit dahil sa Tokyo. Inilabas ni Subasa ang kanyang telepono at nauubusan na rin ang kanyang baterya. At malapit na siyang magpanik dahil pakiramdam niya ay na-stranded siya. Iyon ay kapag nakakita siya ng isang talagang magandang babae, at nagtataka siyang tumitingin sa kanya kung siya ay isang Hokkaido Gyaro. Nakaskirt ang dalaga na parang hindi man lang nilalamig, habang nilalamig ang lalaking ito. Si Subasa ay patuloy na nakatitig sa kanya, marahil ay may tumigil na sa panlalamig. Nagtataka siya kung paano ito nakatayo kahit na walang suot na paanang hindi nilalamig, at wala man lang siyang suot na kahit anong mabigat na parang jacket. Teteral, nakabaluti si Subasa mula sa kanyang ulo hanggang paa, ngunit talagang nanlalamig siya na para bang maaari siyang mamatay. Napagtanto ng dalaga na siya ay tinititigan. Kaya, tinanong siya ni Subasya kung maaari niyang gabayan siya sa daan patungo sa kanyang destinasyon at maglakad papunta sa kanya. Habang hawak niya ang kanyang telepono, tinitingnan ni Subasya kung gaano siya kaganda. Ang kanyang ilong at tenga ay kulay rosas dahil sa lamig, at siya ay mukhang ganap na kaibig-ibig kapag inilagay niya ang hibla ng kanyang buhok sa likod ng kanyang mga tainga habang tinitingnan niya ang kanyang telepono. Pagkatapos ay tumuro siya sa isang direksyon at sinabing iyon ang paraan. Iniisip siya ni Subasa at mukhang kinakabahan. Habang siya ay naglalakad, iniisip niya na ito ay isang malapit na tawag at siya ay nabighani sa kanya. Bigla niya itong pinigilan at sinabi sa kanya na kung plano niyang maglakad parang tatlong oras ang layo at umuulan din ng niebe. Nataranta si Subasa, bumagsak sa lupa, at nagtataka na nagkamali siya ng desisyon sa pagpapaalis sa driver ng taxi, dahil akala niya talaga ay magiging casual na lakad lang ito papunta sa kabilang bayan at hindi tatlong mahabang oras. At pagkatapos ay sasabihin ng mga lalaki na ang mga babae ay masama sa mga direksyon. Napabuntong hininga siya na kailangan na lang niyang sumakay ng isa pang taxi, na sinasabi ng dalaga na hindi pumupunta rito ang mga taksi. Pagkatapos ay tinanong niya siya kung tatawag siya ng isa, darating ba ito? Sinasagot niya siya na kung siya ay mapalad, pagkatapos ay oo, ito ay tatagal lamang ng 30 minuto. Sumimangot si Subasa at sa tingin niya ay nababaliw na siya, ngunit tinanong ng dalaga kung gusto niyang maghintay kasama niya para sa pagdating ng bus. Dahil malapit nang dumating ang isang bus, dadalhin sila nito sa kabilang bayan, at paparating na ito sa loob lamang ng limang minuto. Nang marinig iyon, natuwa si Subasa at sinabing mas gugustuhin niyang maghintay ng buskay sa magtaksi, at handa siyang maghintay kasama niya. Pagkatapos, nagpasalamat si Subasa sa kanyang tulong kung hindi namatay siya sa lamig. Sinabi niya na hindi ito isang malaking bagay, sa kasamaang palad, iyon ang sinabi niya. Pagkatapos ay tinanong niya kung saan siya nanggaling at hindi siya taga Hokkaido, tama ba? Sinabi ni Subasa na tama siya, dahil bagong lipat siya dito mula sa Tokyo. Nang marinig ang Tokyo, sumigaw ang babae, at tinanong siya kung bakit pa siya lilipat mula sa Tokyo patungo sa mga stick na ito. Sinagot niya ito at sinabi na dahil sa kanyang pamilya, kailangan niyang lumipat dito. Tumingon ang dalaga sa kanya at sinabi yun kumpara sa Tokyo. Ang mga bayang ito ay walang iba kundi Pailay. Matapos marinig ang kanyang pagsasalita, Nagtataka siya kung gaano kakaiba ang kanyang accent. Tumalikod ang dalaga, nakaharap sa kalsada, malamang sa tingin niya ay sobrang piley silang lahat dito. Sinabi ni Subasa na hindi siya nag-iisip ng ganoon, sa katunayan ay kabaligtaran ang iniisip niya. Nakikita niya itong nakakarelax, kalmado, at nakapapawing pagod. Nagtataka si Subasa na dati siyang nabubuli dahil sa pagiging piley niya, at hindi siya sanay na sikat. Kahit taga Tokyo ang isa, Pailay lang. Isa pa, nagtataka siya na walang nakakaalam dito na siya ay Pailay. Kaya iyon ay isang malaking ginhawa para sa kanya, at siya ay bamantong hininga. Sinabi sa kanya ng batang babae na siya ay tila isang ayos na lalaki, at pagkatapos ay nagtanong kung ilang taon na siya. Sinabi sa kanya ni Subasa na siya ay labing anim, at ang batang babae ay tumalun sa kanya, sinabi na siya ay kasing edad niya. Pagkatapos, tinanong niya si Subasa kung saang paaralan siya pumapasok. Kinabahan siya at sinabi sa kanya na pupunta siya sa Hokkaido High School, at sinabi sa kanya ng babae na ito ay parehong paaralan sa kanya. Hinawakan niya ang kanyang braso at sinabi na ito ay kamanghamanghang. Aba, mahiyain si Subasa na paano niya nahawakan ang braso nito ng napakabilis. Ito ay tiyak na masyadong mabilis para sa kanya. Sabihin mo sa akin na virgin ka nang hindi sinasabi sa akin na virgin ka. Iniipon ni Subasa ang kanyang lakas ng loob at sinabing bakit niya siya hawak. Kung saan ang sabi niya ay malamig, kaya dapat ba niyang bitawan siya? Ilang beses niyang sinabi na hindi dahil sa sobrang lamig niya, at sinabi niya noon na nakipag-ugnayan siya sa isang bagay na talagang stishy. Sinabi sa kanya ng batang babae na palagi siyang kinakabahan, at dapat silang maging mas casual. Sinabi ni Subasa na okay, at pagkatapos ay nagtataka na ito ay napakalamig at wala siyang suot na guantes. Bigla siyang bumahing, at ang kanyang ilong ay natubagan, kaya pinahiram siya ni Subasa ng isang piraso ng tisyo. Nagtataka si Subasa na ito ay isang bagong bagay dahil sa Tokyo ay hindi siya nakausap ng ganoong babae. Iniisip niya kung ganoon ba lahat ng babae sa Hokkaido, at nawala siya sa kanyang iniisip. Patuloy siyang tinatawag ng dalaga, at hindi siya makarinig dahil sa kanyang iniisip. Kaya kumuha siya ng snow at inilagay ito sa kanyang muffler. Tumalon si Subasa at pinagtawanan siya ng batang babae, na sinasabi na ito ang nakukuha niya sa hindi niya pagpansin. Inilabas niya ang nyebe sa muffler niya at saka tumingin sa dalaga na mukhang malaanghel habang tumatawa. Hindi napigilan ni Subasa ang sarili at sinabi kung gaano siya kaganda, at namula ang dalaga dahil nahihiya siya at natamaan ang braso nito. Iyon ay pagdating ng bus at sinabi niyang kailangan niyang pumunta ngayon at makikita niya ito sa paaralan. Bago siya pumunta, tinanong ni Subasa ang kanyang pangalan at sinabi niya sa kanya na ito ay si Fuyuki Minami. Pagkatapos ay sumakay siya sa bus at umalis ang bus. Samantala, masaya si Subasa na lumipat siya sa Hokkaido dahil sa wakas ay mayroon na siyang ris at pagkatapos ay tiningnan niya ang kanyang telepono. Text yon ng papa niya at tinanong niya kung nandoon na siya at doon na pagtanto ni Subasa na nakalimutan niyang sumakay sa bus. Sa kabilang banda, si Fuyuki ay nakaupo sa bus at iniisip kung ito ay magiging cool kung ang taong ito ay kasama rin sa kanyang klase. Kinabukasan ay ipinakilala siya ng guru sa klase bilang isang transfer student at sinabi niya ang kanyang pangalan. Sinabi niya na lumipat siya mula sa Tokyo kahapon at masaya siyang makilala ang bawat isa sa kanila at pumalakpak ang klase para sa kanya. Sinabihan siya ng guru na umupo sa kanyang upuan sa likod at siya ay umupo. Tumawag ng attendance ang guru at tumingin si Subasa sa klase na hinahanap si Fuyuki. Napagtanto niya na maaaring nasa ibang klase siya at bakit niya ito iniisip dahil gusto niya ang mga babaeng may itim na buhok na banayad din. Pero maaaring dahil hindi pa siya nakakakilala ng babaeng katulad niya sa buong buhay niya. Siya lang ang dahilan kung bakit naisip niya na ang mga Hokkaido girls ay talagang kahanga-hanga dahil iniisip niyang papasok si Fuyuki sa klase at nanginginig siya sa lamig. Tumingin siya sa likod at tumingin ito sa kanya, hinawakan siya at nasasabik na siya ang parehong lalaki mula kahapon. Lumingon ang buong klase at pinagalitan ng guru si Fuyuki na sinasabing huli na naman siya. Hiniling niya sa guro na paupuin siya sa tabi ni Mr. Perfect at subasa na wala siyang ideya na nangyayari rin ang klishe na ito sa totoong buhay. Pagkatapos ay tumunog ang bell at umupo siya sa tabi ni Subasa. Sinabi niya sa kanya na mayroon siyang isang magandang pangalan. At siya ay nahihiya, sinabi sa kanya ni Fuyuki na nakakatuwang makilala siya at sinabi ang kanyang unang pangalan, Subasa, at iyon ay labis siyang kinakabahan na ginamit niya ang kanyang unang pangalan at siya ay tumatawid sa mga hangganan. Hahayaan ko ang isang mainit na blonde na tumawid sa aking puso, hindi lamang mga hangganan. Tinakpa ni Subasa ang kanyang bibig at sumisigaw sa kanyang isipan na walang sinuman maliban sa kanyang pamilya at mga kaibigan ang tumatawag sa kanya sa kanyang unang pangalan. Kinakabahan siyang lumingon sa kanya at sinabing maganda rin itong makilala siya, at ninitian siya nito. Ang guru sa klase ay nagtuturo ng Geometry, at si Subasa ay nagsimulang makaramdam ng sobrang lamig. Nagtataka siya kung bakit ang silid na ito ay parang nakaupo siya sa isang freezer, at lamingalinga siya sa klase at nakita niyang lahat ay nakajaket o kumot. Si Subasa lang ang hindi nakasuot ng makapal, at alam niyang sipon na siya. Nang makita siyang nanginginig, binigyan siya ni Fuyuki ng isang kumot, at tinanong niya kung sigurado siya, at sinabi niya na siya ay dahil madali siyang nilalamig, kaya nagdala siya ng dalawa ng sabay-sabay. Pinasalamatan siya ni Subasa sa pagpapahiram nito at pagkatapos ay ipinatong ito sa kanyang sarili. Mainit ang pakiramdam niya dahil mainit na ito, dahil balot na si Fuyuki kanina. Dahil dito, mabango din. Nagiinit ang pakiramdam niya, na parang si Fuyuki ang nakaharap sa kanyang katawan, at pagkatapos ay naisip niya si Fuyuki na nakaupo sa pagitan ng kanyang mga binti. Sigaw ni Subasa sa kanyang isipan na dahil sa kumot na ito, mababaliw siya ng kanyang mga hormones. Pagkatapos ng period, binigay ni Subasa kay Fuyuki ang kanyang kumot at nagpasalamat sa kanya para dito. Kinuha ni Fuyuki ang kumot at sinimulan itong amuyin na natapon kay Subasa. At sinabi ni Fuyuki "Sempre na aamoy-amoy niya ito. Sinabi ni Subasa kung mabaho ito, maaari niyang hugasan ito para sa kanya, at sinabi ni Fuyuki na hindi ito mabaho. Dagdag pa, sinabi niya na amoy siya at ang kanyang smush na may isang mapanuksong ngiti sa kanyang mukha. Nahihiya si Subasa at nagtataka kung sinasadya niyang sabihin iyon. Napakababa ng dude na hindi siya makapaniwala sa kanyang swerte. Pagkatapos, sinabi ni Fuyuki na may paraan para mabayaran niya iyon. Sa pagsasabi niyan, pinalakad siya ni Fuyuki pauwi kasama niya at sinabi niyang isa siyang lifesaver dahil wala siyang makakasama sa kanya pauwi ngayon. Nakapulupot ang braso niya sa braso nito at kinabahan si Subasa na sinabi niyang mahigpit sila bilang magkaibigan. Sinabi ni Subasa na literal na nagkita lang sila kahapon. Pagkatapos ay tinanong niya siya kung saan siya nakatira at sinabi niya na mayroon siyang locomotive na tahanan kaya maaari niyang dalhin siya doon. Tinanong niya kung ang ibig niyang sabihin ay ang tren at sinabi ni Fuyuki na oo at maaari niyang dalhin siya sa istasyon. Habang naglalakad sila tinanong ni Fuyuki si Subasa kung may nililigawan siya. Kinakabahan siya, pero sabi niya syempre hindi. Tumawa si Fuyuki at sinabing syempre itatanggi niya ito. Pagkatapos ay tinanong niya kung saan siya pupunta sa mga date. Sinabi ni Subasa sa kanya ang Harijako o marahil si Shin Okubo. Kahit na hindi pa siya nakakadate dati, narinig siya, tinanong siya ni Fuyuki, hindi ba siya pumupunta sa Shibuya o sa Murukyo? Marami raw ang pumupunta doon para mamili, pero sabi ng mga tao, mas magandang maglakad-lakad sa mga date na may mga merienda. Nagtataka si Subasa kung bakit hindi pa siya nakipag-date, at ngayon lang niya ito nabasa online. Sinabi ni Fuyuki na ito ay napakakul dahil ang Tokyo ay may napakaraming astig na lugar na pupuntahan. Pagkatapos ay tinanong siya ni Subasa kung saan siya tumatambay sa Katami, Nasabi niya ay nasa bahay lang dahil masyadong malamig ang taglamig para lumabas. Lahat sila ay bumibisita sa isa't isa sa bahay, at si Subasa ay kinakabahan sa pag-aakalang bibisitahin siya nito sa bahay, ngunit inalis niya ang kanyang mga iniisip, iniisip na hindi niya ito dapat pakialaman. Sinabi ni Fuyuki na dumating na ang kanyang destinasyon, at maaari na lang niyang iwan siya doon, at sinabihan niya si Subasa ng pasasalamat, at sinabi niyang wala itong problema. Nang papaalis na siya, pinigilan siya nito at tinanong kung ayaw niyang pumunta bukas, at kinakabahan siya ng marinig yun dahil kakaiba ang tunog nito. Ipinaliwanag ni Fuyuki na walang pasok bukas, kaya maaari siyang pumunta dito, at gusto niyang malaman ang higit patungkol sa Tokyo at iba pa. Samantala, nahihiya si Subasa na pupunta na siya sa kwarto ng isang babae, at ano pa nga ba ang nagiging dahilan nito? Nawawala siya sa mga iniisip niya. Pagkarinig ng walang sagot, malungkot na nagtanong si Fuyuki kung ayaw niyang lumapit, at sinabi niya syempre na siya ng may espirito dahil hindi niya ito maaring malungkot syempre. Natuwa si Fuyuki at sinabi na dapat silang makipagpalitan ng kanilang mga kontak ngayon. Ngayon, at pagkatapos ay dumating ang tren, at sila ay nagpaalam. Kinabukasan, pumunta si Subasa sa kanyang lugar, tumingin sa kanyang bahay, at nagtataka na hindi pa siya nakapunta sa bahay ng isang babae bago sa kanyang buhay. At heto na siya ngayon, isinasaisip na ikatlong araw pa lang niya sa Hokkaido. Pinindot niya ang kanyang doorbell at iniisip na kapag nalaman ito ng kanyang pamilya, mababaliw siya, ngunit gayon paman, masyadong malakas ang tukso. Ang mga batang babae ng Hokkaido ay isang puwersa na dapat isaalang-alang. Pagkatapos ay sinabi ng tagapagsalita kung sino ito, at sinabi ni Subasa na siya iyon, at sinabihan siya ni Fuyuki na pumasok sa loob dahil bukas ang pinto, kaya hindi siya dapat magkaroon ng problema. Nagtataka siya kung bakit mahina ang kanilang seguridad, ngunit binuksan niya ang pinto at pumasok sa loob ng kanyang tahanan. Nakatayo doon si Fuyuki, at tinatanggap niya siya sa loob ng kanyang tahanan. Umupo si Subasa para tanggalin ang kanyang sapatos at nagtataka kung bakit nakademonyo ang kanyang pananamit. Hindi ba niya naiintindihan na ito ay mabuti para sa kanya? Nakasuot siya ng itim na tracksuit at kasha ito. Sinabi sa kanya ni Fuyuki na napakaswerte niya dahil wala rin ang kanyang mga magulang, at nahihiya siya, at iniisip niya kung ano ang ibig sabihin nito. Pagkatapos ay sinabihan siya nito na pumasok sa sala, at habang dalawang hakbang sa carpet, talagang mainit ang pakiramdam niya. Sinabi sa kanya ni Fuyuki na ang sala ay may floor heating at isang malaking heater. Sinabi niya sa kanya na ang kanyang silid ay may maliit na heater, kaya palagi siyang nanlalamig doon. Ngayon ay naiintindihan na ni Subasa kung bakit niya sinabi na maswerte siya na wala ang kanyang mga magulang sa bahay ngayon. Hinubad niya ang jacket niya at umupo sa carpet. Gum on ang pakiramdam niya at iniisip na walang mangyayaring kakaiba sa sala, syempre. Ngunit syempre, kailangang may mangyari, at hinawakan ni Fuyuki ang kanyang paagamit ang kanyang binti, at siya ay kinakabahan kung saan siya magtatagal. Pagkatapos ay sumandal siya sa mesa at sinabi kay Subasa kung ano ang kanilang gagawin, at nagtataka siya kung ano ang ibig niyang sabihin, ngunit sinabi niya na kukuha siya ng maiinom. Bumangon si Fuyuki, pumunta sa refrigerator, at iniisip kung ano ang dapat niyang ipainom sa kanya. Tinanong niya siya kung gusto niyang uminom ng katkajan, at sinabi ni Subasa kung ano ang madali para sa kanya. Binibigyan siya ni Fuyuki ng isang basong puno nito at sinabi niyang mahal na niya ito mula pa noong siya ay sanggol. Habang iniinom ito ni Subasa, gusto niya ito dahil ang lasa nito ay isa sa mga makapal na yogurt na inumin. Biglang sumigaw si Fuyuki at tinanong siya ni Subasa kung ano ang nangyayari at sinabi niya na naisip niya na may kaunting natitira kaya ibinuhos niya ang lahat at ibinuhos ito sa kanyang malalaking busina. Nang makita iyon, nahihiya si Subasa. Pagkatapos ay sinabi ni Fuyuki na ito ay malagkit, kaya siya ay pupunta at magpalit. Sa kabilang banda, si Subasa ay nanginginig dahil iyon ay isang malapit na tawag, at sinabi niya sa kanyang sarili na kumalma. Bueno, lumabas si Fuyuki, at nagpalit siya ng mas maikling damit, at tinatali niya ang kanyang buhok. Well, iyon ay ilang swerte para kay Subasa, pero sobrang mahiyain si Subasa, at literal na namumula siya, kaya tumalikod siya. Tinanong siya ni Fuyuki kung ano ang nangyari, at sinabi niya na kung ano ang suot niya. Sinabi ni Fuyuki na ang kanyang damit ay mainit mula sa loob, at iyon ang karaniwan niyang isinusuot. Kinakabahang naglabas si Subasa ng isang pelikula mula sa kanyang bag, at sinabing dinala niya ito para mapanood nila ito. Kinuha ito ni Fuyuki mula sa kanya, at pumunta sa movie player para ilagay ito sa loob ng CD. Habang nakayuko siya, kumikinang ang kanyang pitch, at tinak ni Subasa ang kanyang mga mata. Tumingin si Fuyuki sa kanya, at tinanong kung okay lang siya. At sabi niya oo, siya nga, habang mukha siyang kasing pula ng kamatis. Maya-maya, nagplay ang pelikula, at may naglalaro na banging scene na ikina-awkward ni Subasa. Biglang nakarinig si Subasa ng hilenghing mula kay Fuyuki, at pagkatapos ay dumampi ang paan nito sa kanya, at nahihiya itong tumingin sa kanya. Bueno, nang lumingon ito sa kanya, natutulog ito sa sofa, at hindi man lang nanunood ng sine. Nagtataka si Subasa kung masyado siyang pabaya tungkol dito na natutulog siya sa damit na iyon habang ang isang lalaki ay tapos na. Iyon ay kapag tinamaan siya nito, hindi siya nakikita ni Fuyuki bilang isang lalaki at higit na isang kaibigan lamang. Mayamaya, maya bumangon si Fuyuki, at isinuot sa kanya ni Subasa ang kanyang jacket. Tinatanong niya kung tungkol saan ang pelikula. Sinabi ni Subasa na ito ay tapos na, maaari niya itong itago at ibalik ito mamaya, at handa na siyang umalis. Nakita ni Subasa ang kanyang jacket sa kanya, at sinabi sa kanya ni Subasa na isinuot niya ito sa kanya para hindi siya sipon. Pagkatapos ay ibinalik niya ang kanyang jacket, at isinuot niya ito, na sinasabi na gayon paman, dumidilim na at kailangan niyang bumalik sa bahay dahil ito ay ganap na madilim. Habang naglalakad siya pa napahinto si Subasa ni Fuyuki, at tumakbo ito papunta sa kanya. Sinabi niya na ikinalulungkot niya na ayaw niyang makatulog, at hinding-hindi siya magiging ganoon. Ngunit ibinalot ni Subasa ang kanyang muffler sa kanya, na sinasabi na hindi siya dapat maglakad ng ganoon sa labas, kung hindi ay sipon siya, nakatayo malapit sa kanya. Tinanong niya siya kung gusto rin niya ang jacket at sinimulan niyang haborin ito, Ngunit sinabi ni Fuyuki na palagi siyang nagsusuot ng ganito kapag kailangan niyang maubusan ng isang segundo. Ngunit nakita ni Fuyuki ang kanyang muffler na napakalambot at mainit-init, at nakaramdam siya ng komportable dahil dito. Sinabi ni Subasa na natutuwa siya, ngunit sa halip ay nilalamig siya at bumahing. Pagkatapos ay hinawakan ni Fuyuki ang mga kamay ni Subasa at sinabi na siya ay talagang gutom, kaya dapat silang maglakad sa isang mart na malapit, at tila sila ay magkakaroon ng isang maliit na date. Siya ito ituring bilang isang paghingi ng tawad sa kanya para makatulog ng ganoon habang nanunood sila ng sini, at tumakbo siya habang hawak ang kamay niya. Pagkatapos nito, pumunta silang dalawa sa palengke at kumain ng mainit. Sinabi ni Subasa na talagang masarap ang pagkain ito, at hindi niya inaasahan na magiging ganoon kasarap. At sabi niya, ito rin ang paborito niya sa lahat ng oras. Pagkatapos ay sinabi sa kanya ni Fuyuki na sila mismo ang gumagawa ng mga rice balls at si Subasa ay humanga dito. Pagkatapos ay ipinasanya sa kanya ang salmon para makakain niya ito. Habang kumakain si Subasa ng kanin, dumampi ang kanin sa kanyang pisngi at lumapit si Fuyuki sa kanya at sinabing may kanin sa kanyang pisngi, parang sanggol at dalaga. Kaya kinuha niya ang kanin at kinain kaagad. Habang iyon ay sobrang kinakabahan si Subasa at namumula siya, at malinaw na wala pang nakakausap sa kanya noon sa buhay niya. Isang bagay na maaaring nauugnay sa mga streamer. Naglalaro si Fuyuki sa snow, gumawa siya ng snowman, at ang cute. Excited siya dahil mukhang adorable ito at gustong mag-upload ng story nito sa social media. Kinunan niya ng litrato ang sarili habang hawak ang snowman sa kamay niya. Bumalik siya sa koridor ng school habang nakatingin sa phone niya. Natuwa siya dahil ang ganda niya sa picture. Pagkatapos noon, nakita niya ang bida na nakatayo sa harap ng announcement board na nakatitig sa snowman poster. Nawala sa pag-iisip ang bida at hindi maramdaman ang presensya ni Fuyuki. Ang lalaki ay nangangarap ng gising tungkol sa lahat ng oras at ito ay nagpapakita ng malinaw. Tahimik itong lumapit sa kanya at bamulong sa tainga nito. Nataranta ang bida ng biglang marinig ang boses nito. Tinanong siya ni Fuyuki kung ano ang tinitingnan niya sa isang erotikong paraan. Natakot siya at sinabi sa kanya na huwag siyang palusot ng ganoon. Nang makita ni Fuyuki ang poster, ito ay tungkol sa Winter Festival. Nakaramdam siya ng nostalgic dahil ibinalik nito ang mga alaala noong nakaraang taon. Tinanong niya ang bida kung interesado siya sa Winter Festival. Kinabahan ang Bida sinabi niya kay Fuyuki na weekend daw kaya naisip niya na baka sulit na tingnan. Nagsimulang mag-isip si Fuyuki tungkol sa kanyang plano sa katapusan ng linggo. Pagkaraan ng isang minuto, sinabi niya sa Bida na handa siyang sumama sa kanya sa Winter Festival kung pipilitin niya. Nataranta ang Bida at tinanong siya kung talagang ganoon ang sinabi nito sa kanya. Umalis si Fuyuki at nagsimulang magtaka si Subasa sa nangyari. Akala niya ay makikipag-date siya kay Fuyuki. Namula ang mukha niya at nagpanik. Kinalaunan noong araw na iyon, nasa bahay niya si Fuyuki at kumakain kasama ang kanyang kapatid. Sarap na sarap ang kapatid niya sa tanghal iyan. Sinabi niya sa kanyang ina na mahal niya ang Moki. Binigyan sila ng kanyang nanay ng kamote na Moki at sinabing may cheese ang isa. Binigyan ng kanyang ina si Fuyuki para ibuhos ito sa Moki. Sinabihan sila ng kapatid ni Fuyuki na huli na ang kanilang ama Sinabihan sila ng kanyang ina na weekend na ng gabi at tiyak na abala ang kanilang ama Sinabi niya sa kanila na bukas ay katapusan ng linggo at iminungkahi na dapat silang pumunta sa isang lugar Gusto niyang magplano ng family trip para makapag-spend sila ng oras sa isa't isa Gustong magskating ng kapatid ni Fuyuki Tanong ng nanay niya kay Fuyuki habang sasama siya noon Namula si Fuyuki at tinakpan ang bibig. Sinabi niya sa kanila na kailangan niyang pumasa dahil pupunta siya sa isang family festival kasama ang isang kaibigan kinabukasan. Tanong ni Momo kay Fuyuki dahil hindi siya sasama sa kanila sa weekend. Humingi ng tawad si Fuyuki sa kanya at sinabing hindi siya makakasama sa kanila. Nang mabalitaan ng nanay ni Fuyuki na pupunta siya sa isang winter festival, naalala niyang palaging nagpupunta doon si Fuyuki noong elementary siya. Nagsimulang magtaka si Fuyuki tungkol dito at natigilan. Sinabi ni Momo sa kanyang ina na pupunta rin si Fuyuki sa Winter Festival.